sa tatlo, Skyflakes, yung chips, o yan. Ito. Ayan. Chips Delight. Yung isa. Wala kang tupasa eh. Wala. Gusto Makati nga. Oo? Pagkano? 700. Ay? Ano kasi siya? Isasabay lang. Puli. Pooling. Pwede sa isabay. Ganyan pala dyan, no? Pooling, isasabay lang. Ano? Priority. Yung... Pagkain. Oo. Kaya mas mataas ang rate. Regular ano lang. Mas mataas pa rin ang regular sa polo. Pero pwedeng magsabay. Oo, pwede. Calantas. So, nandito tayo sa may barangay Calantas. Truck na naman yung ano natin. Nasa harapan natin. Laki-laki pa muna. Wala, hindi ka pwede. Mga truck. Hindi pa ko. Bakit? Malapit na tayo sa tulay. Wala pa ka pa. Wala ko ba dyan? Yung mga tulay. Sana kanina. Oo. Dumaan sana tayo doon sa ano, no? Bypass. May pangos. Isang palok. Ay, ano yan? Banda? Kaya pala. Bago pa po ito. Marvin lang ang pwede. Mayabas. Dito tayo lumiliko. Oo, kapag ano, pauwi, no? Kamusta lang talita yun?
Alas piling guwago. Dito tayo dumadaan. Yan siya, alas piling guwago. Yung sa intersection ng bago. Tagal nila. Ito na yung basa. Opto ko. Ha? Yan, nasa opto ko. So guys, this is the Basa Air Base.
meters kaya to? 6 meters? 600 meters? Hindi. 5 minutes. Kapag 5 minutes, dapat i-ano mo siya. Oh. Yeah. Tignan mo yung tinda niya. Ay, wow. Galing, no? Oo. Madaling masilain. Ah. Kailangan pag may ganun sa may bibenta, masipag. Ah. Kasi tinapay yan. Oo. Saan kulay na? Oh, yeah. Yan na. Yan na tayo. Barangay Bodega. Yan na, palabas na tayo. So guys, we're now leaving Florida Blanca, Pampanga. And welcome to Dinalupihan, Bataan. Barangay San Simon. Time check guys, 2:25 in the afternoon. Ah.
LTQ muna. Yun yung bundok. Buto na. Nakakala ko yun. Iba. Palagyan mo yun. Ayun na. Ayun. Sa left side. Ay, sa right side. O, right side naman tangakin. Wow, guys. Marano pa yan. Lalo may ba? Wala akong kakakit, oh. Oo, natakpan. Oo. Wow. Ano sasabihin mo? Wala akong kakakit. Mabuting buto. Hindi may nga kakakit. Wala man eh. Ayun na. Tayo, kaya? Hindi. Kala ko kasi yun eh. Mamaya makikita mo. Uy, tataas daw yung gas sa Martes. Oo. Ang taas na nga, tataas. Wala pa nga ako pag-isip. Sabi sa ano eh. Hike daw. Dapat rollback, hindi price hike. Old San Jose. So guys, we're now here in Old San Jose. Dinalupihan pa tayo. So, medyo malayo pa tayo guys sa ating first destination. Wala pa, bes. Hindi dyan yun. Kahapon ba nag-Olongga po ka?
tayo, buy one, take one. Natikman mo yung pizza? Masarap. Shit, ano yan? Ha? Pizza Hut. Pizza dyan? Ito lang yung mga pizza. Oo, ano? Ganun yung ano ng America. American. Ito masarap yan. Oh, yan? Manipis? Pizza at saka cheese. Masarap pa rin. Manipis yung ano niya. Oo, maganda talaga yung Crust? plastic. Pizza. $4.99. Ano? Hindi, hindi lang. Bago na bumili. Worth 4,900. Worth 5,000. $32 inches? Giant? Laki. Oo nga. Giant pizza. Ito na yung... Ay, wow! Ang ganda ng ano nila! So guys, ang ganda po ng park ng Dinalupihan. Ay, wow! Valentine's na. Ano yung bataan? Wow, malalate ka. Dapat dito nilagay yung marker. Yung Dinalupihan marker. Wala siya dito. Ganda oh. Slow mo. Hanggang anong oras yung ano nila doon? 5? Saan? Office. Oo. 5. Dinalupihan. Lapit na tayo sa Alam mo yun. yung Toyota Race. Kasing presyo lang ito. ito? Oo, pero ang mahal ng monthly. Magkano? Kasi may kung kumukuha sila. 19. 19? Tatas na 5,000. Mataas na siya ng ano dito, 50,000. Kasi 925 yun, 875. 90 plus. Pero 5-seater din. Oo, 5 seater. Pero maganda yung body. Oo, Kaya ganun. lang ano, ewan ko ba't pulot ng mati ng ano. Yung dahil Manila. Ganun? Ewan ko ano yung before. Oh. Pero maganda sana to, mataas. Oo, No? sama form. Wow. Same form lang. Yun lang, mahal. Mahal lang ang monthly, pero parang lang ang presyo. Oo. Itong atin, mura na. Wala ka na makukuha na 40. Ay, malapit na tayo, guys. Layak
Bridge 3. Oh, Mount Samat. So guys, we're now here in Hermosa, Bataan. Time check, 2:35 in the afternoon. Tugay ka raw. Saan daan niya? Yan ah, City Book. Iba yung dating. Oo. Labasan na ng mga empleyado. Bes, dito ka sa kabila. Ayun. Pwede pa kayang pumasok? Usog ka doon. Dito yata. So guys, welcome to the National Shrine of St. John Paul II here in Hermosa, Bataan. Commemorates Pope John Paul II's 1981 visit to Bataan's refugee camp for Vietnamese, Laotian, and Cambodian migrants, becoming the Philippines' first diocesan shrine to him in 2021, and then a national shrine in 2023, symbolizing Filipino welcome and mercy, built in Pulis for accessibility, honoring his legacy of compassion for refugees. So, along the highway lang po itong church, guys. So, silipin po natin siya dito.
sa loob, guys. So, ito po yung itsura ng church, guys, dito sa loob. So, ang ganda po nitong church, guys. Along the highway lang po siya. So, kung papasyal po kayo ng Hermosa Bataan, so, mag-visit na rin po kayo dito sa church. So, yan guys. Hope you like this video. Thank you for watching.